Yan, so anong oras na rin dumating si Uncle? Anong oras na po kayo dumating, Uncle? Alas 10 na, tanghali na, no? So, nadatnan ni Uncle, napakarami namin ginagawa dito kanina. Kaya, ayun, anong oras na ngayon, no? Gagabihin na sila sa pag-uwi from San Fabian pa, Uncle? Sa San Fabian, Pangasinan pa sila, Uncle. Itong motor SAR 155 niya, nalagyan niya ng MDL. Tapos, tune-up. Ano pa po, Uncle? Sticker. Oh, sticker, tatlo. Ayun yung MDL niya, testingin natin, yan, no? Oh, yan. Yan. May blinker pa. Ayos. Okay na. Alright. Uncle, salamat po ha. Salamat po sa tip na binigay nyo ko sa mga kasama natin dito. Yan, si Pern. Okay. Ingat po sa pag-uwi, Uncle. Hindi, salamat po, hindi. Ingat po, ingat. From San Fabian, Pangasinan.